Annyeonghaseyo mga chingu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea. At gusto ko lang po mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 53, Descriptive Verbs or Adjectives, Part 4. So, una na natin po itong napag-aralan, itong descriptive verbs or adjectives sa lesson 6. Then yung part 2, lesson 13, yung part 3, lesson 40. So may mga halimbawa po ako noong ibinigay tungkol sa mga descriptive verbs or adjectives. So ngayon naman part 4 na tayo ng descriptive verbs or adjectives. So, 따뜻하다, to be warm. Ito ay regular verb. 깨끗하다, to be clean. Regular verb. 더럽다, to be dirty. Ito ay biyup, irregular verb. 놀다, to be spacious, roomy, or wide. Regular verb. So, iisa-isahin po natin ang mga ito at gagamitin natin sa pangungusap. Unahin muna po natin itong 따뜻하다, to be warm. Tinanggal ang da, then itong ha, ginawang he. Basic form ng 따뜻하다 is 따뜻해. So, itong 따뜻하다, to be warm, ay ginagamit sa panahon. Pwede rin sa physical warmth or init ng katawan or warm heart, yung mapagmahal. So, example sentences. 캘리포니아 날씨가 따뜻해요. 캘리포니아 날씨가 따뜻해요. California's weather is warm. Mainit ang panahon ng California or mainit ang panahon sa California. So, California is California. Then, 날씨, weather, subject marker na ga, 날씨가, then 따뜻해요, warm. California, 날씨가 따뜻해요. California's weather is warm. 날씨가 따뜻해요. 그래서 공원에 가고 싶어요. 날씨가 따뜻해요. 그래서 공원에 가고 싶어요. The weather is warm. So I want to go to the park. Mainit ang panahon, kaya gusto kong pumunta sa parke. So, 날씨, weather, subject marker na ga, 날씨가, then 따뜻해요 or 따뜻해, warm. 날씨가 따뜻해요. The weather is warm. 그래서 공원에 가고 싶어요. So, I want to go to the park. 그래서, so, 공원 is park. Location marker na e. 공원에, to the park. Then, 가고 싶어요. Want to go or I want to go. So, 날씨가 따뜻해요. The weather is warm. 그래서 공원에 가고 싶어요. So, I want to go to the park. Then, 깨끗하다, to be clean. So, 깨끗하다, tinanggal ang da. Then, itong ha, ginawang he. Basic form ng 깨끗하다 is 깨끗해. So, example sentences. 제 방에 깨끗하지 않아요. 제 방에 깨끗하지 않아요. My room isn't clean.
ang aking kwarto ay hindi malinis. So, che, my, then bang is room. Che bang, my room. Subject marker na i. Che bangi, my room, then 깨끗하지 않아요. Isn't clean. Or 깨끗하지 않아. Isn't clean. Hindi malinis. So, 제 방이 깨끗하지 않아요. My room isn't clean. 제주도의 바다는 정말 깨끗해요. 제주도의 바다는 정말 깨끗해요. Jeju Island's beaches are very clean. So, ang mga beach sa Jeju Island or yung dagat sa Jeju Island ay sobrang linis. So, Jeju-do is Jeju Island. Then ito, possession marker na uy. Or sa English, pag ikinabit sa pangalan ng lugar o tao, is apostrophe S. So, Jeju-do에, Jeju Islands, then pada, sea. So, dito, beaches, yung dagat or yung beach ang pinapaliwanag. Topic marker na nun, pada nun, then 정말 is really or very, then 깨끗해요, clean. 제주도의 바다는 정말 깨끗해요. Jeju Island's beaches are very clean. Then, 더럽다, to be dirty. So, dito naman, kabaligtaran ng malinis, ng 깨끗하다. Itong 더럽다, madumi, to be dirty. So, 더럽다, ito ay biyop irregular verb. Tinanggal ang da. Then, itong biyop, ginawang wo. Basic form ng 더럽다 is 더러워. So, ito namang biyop irregular verb ay napag-aralan na rin natin nung mga nakaraang lesson. So, example sentences. 이 접시가 더러워요. 이 접시가 더러워요. This plate is dirty. Madumi ang plato na ito. So, 이 this, then 접시, plate. 이 접시, this plate, subject marker na ga. 이 접시가, this plate, then 더러워요, dirty. 이 접시가 더러워요. This plate is dirty. 더러운 물을 마시지 마세요. 더러운 물을 마시지 마세요. Don't drink dirty water. Huwag minom ng maduming tubig. So, 더럽다, to be dirty, kapag maglalarawan ka ng isang noun, pag ikaw conjugate itong biyop irregular verb, itong biyop gagawing un. Kaya naging 더러운. Then yung ilalarawan na noun, itong 물, water. 더러운 물. Dirty water, maduming tubig. Then object marker na ul. 더러운 물을. Then 마시지 마세요. Don't drink. Or 마시지 마. Don't drink. 더러운 물을 마시지 마세요. Don't drink dirty water. Then, 놀다, to be spacious, roomy, or wide. So, 놀다, tinanggal lang da. Ito ay regular verb. Last vowel is o. Kaya nilagyan ng o. Basic form ng 놀다 is 놀보. So, example sentences. 우리 집은 진짜 넓어요.
우리 집은 진짜 넓어요. Our house is really spacious. Ang aming bahay ay talagang maluwang. So, uri, our, then 집, house. 우리 집, our house. Topic marker na 우리 집은, our house, then 진짜, really, then 넓어요 or 넓어, spacious. 우리 집은 진짜 넓어요. Our house is really spacious. 이 길은 넓지 않아요. 이 길은 넓지 않아요. This street isn't wide. Ang kalye na ito ay hindi malawak or maluwang. So, this then kill street. Kill. This street. Topic marker na kir은. This street. Then, 넓지 않아요. Or, 넓지 않아. Isn't wide. Hindi maluwang. Or, hindi malawak. So, 길은 넓지 않아요. This street isn't wide. So, buuin po natin ang pangungusap na ito sa Korean language. Number 1, shall I give you a glass of warm milk? Bibigyan ba kita ng mainit na baso ng gatas? Or maaari ba kitang bigyan ng mainit na baso ng gatas? So, ang mga salita na gagamitin ay uyu, milk, chuda, to give, hana, one, then chan. Ito ay Korean counter ng glasses. 따뜻하다, to be warm. Object marker na rule. Then verb stem plus real or ul ka. Shall I. Then number 2, Singapore is a clean city. Ang Singapore ay malinis na syudad. So, buuin natin sa Korean language ang mga salitang ito. 깨끗하다, to be clean. 도시, city. Topic marker na Singapore, Singapore. Then, ending form na 예요. The number 3, my daughter's room is sometimes dirty. Ang kwarto ng aking anak na babae ay minsan madumi. So, buuin natin sa Korean language. Ang mga salita na gagamitin ay tal, daughter, 더럽다, to be dirty, che, may, 가끔, sometimes, pang, room, topic marker na then possession marker na uy. Then number 4, this office is too wide. Ang opisina na ito ay sobrang luwang. So, buuin natin sa Korean language. Ito yung mga salita na gagamitin. 넓다, to be spacious, roomy or wide. 사무실, office. This, topic marker na 너무, to. So, i-comment nyo lang po sa baba ang inyong mga sagot. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, Action Verbs Part 3. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo
Kung may bago pong upload ng mga videos, like, comment, and share na rin sa ating mga chingu na nagsa-self-study ng Korean language. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat.